kami ngayon sa Villegas, Pusurubio. Kung natatandaan niyo po si Nanay, siya po yung suki natin sa Pulya Fertilizer natin na nag-aalaga po ng kanyang mga pananim na gulay. Ganito po kaganda po yung kanyang talungan. Ang ganda ng farm setting ni Nanay. Siya lang po ang nagtatanim nito. Yung pong natatandaan nyo, yung papaya po na dating ginawa na natin na malalaki. Ayun na, mataas na. Hindi niya na raw ma-spray yung taas. Kaya hanggang dilig na lang po ito kasi sobrang taas na ng papaya niya. Pero ang daming bunga. Ito po. At ngayon po, kung mapapansin niyo yung talong ni Nanay, makinis po. Hindi niya po pala ito na-sprayan ng maayos. Kasi po, ang alam niya, every 15 days ang pag-spray. Pero ngayon po, tinuturo natin sa kanya, every 3 days po ang spray pagka po may bunga na at bulaklak. Para maalagaan po yung mga bulaklak, hindi masira, magtuloy para maging bunga. At yung mga bunga naman po, ay matanggal po yung mga insekto o butas. Maiwasan natin yung mga butas sa kanyang mga talong. So po, sabi nga po ni Nanay, nag-harvest lang siya pag may nag-o-order. Nandito po ako ngayon, mahilig ako sa talong, mag-o-order tayo kay Nanay ngayon ng talong. Opo. Nay, order talaga po ako ng talong. Anihan niyo po ako ngayon na bibili po ako. Sige po. Ganda mo, sobrang! Talaga pong mahilig din naman talaga kami sa gulay. Ay, ganda sobrang! Kami naman ang bibili sa'yo ngayon. Ako po si Erickson Sanchez, yung marketing director po ng Growers Fit 1000 Plus, Pulya Fertilizer. At ito nga, hindi natin pinapabayaan yung mga suki natin, binabalik-balikan natin at makikita nyo kung gaano kaganda yung talungan niya. Isang diretso po ito, talong lahat. At makita nyo, ang ganda ng bunga. Alaga po ito ng Growers Fit 1000 Plus, Pulya Fertilizer. Ito po, at yung sinanay kumukuha na ng supot at mag-order tayo ng talong sa kanya. Ayan naman ang bibili ng kanyang mga pananim. Po, para matikman natin. Sabi nga po ng mga ka-farmers natin, yung mga talong na na-sprayan o naalagaan ng Growers Fit 1000 Plus, matamis daw po, masarap kainin. Ito, mag-order po tayo ngayon kay Nanay. At makikita po, nag-harvest na po si Nanay ng talong para bilhin po natin. Hindi lang natin alam kung magkano per kilo, pero bibili po tayo. Please follow our Facebook page and subscribe to our YouTube channel. Thank you.